So yun guys, meron tayong Rider J 115 Fi. Ito po ay dinala dito ng may-ari, hinatak. At ito po ay 3 months na raw na hindi mapaandar ng may-ari. Samahan niyo po ako pagda-diagnose. Checkin natin kung anong sira nito. So, yan, naka-neutral. Tapos, isusi natin on. Uy, walang indicator yung neutral niya. So, ibig sabihin, lubat ang battery nito. Maaaring walang karga. Pero 3 months na hindi ginamit. Baka naman noon, in-stock niya, mayroon pang battery. Tapos 3 months na napa-stock. So, nalubat lang. So, pero ang FI, mga guys, tandaan nyo yan, pagka walang karga ang battery, ay hirap talagang mapaandar. Kasi, ang computer box nito ay may constant volt na 12 volts. Tapos yung fuel pump nito may constant volt din na 12 volts. So hindi talaga magpapump yung ano niya pag ganitong lubat, kasi dapat to iilaw yung neutral. Kasi meron din yung connection yung neutral na yan. Pagka hindi naka-neutral, hindi din papaandar. So natin, walang indicator. So check natin muna yung battery, mga guys, bago tayo mag-check ng iba. Buksan natin. Actual po ito, mga guys, hindi ko pa po ito na-check. Ayun. So makita natin, oh, may mga tools pa dito. Tanggalin muna natin. Yan. Tapos mukhang nag-check na rin sila ng kuryente kasi nandito yung gloves na yan. Mukhang na-check na sila. May kandila pa. Baka yung may-ari nito ay ano kayang may kandila dito? Ano kayang purpose ng kandila dito? Hindi naman pwede itong tanglaw pagkagabi. Ayun. So, tanggalin ko muna itong cover. Oh, mamaya punta ako doon. Paandarin natin yung multicab. Kuha lang po ako ng pantanggal, mga guys. Mamaya susunod ko yan. Yeah, meron tayo sa pang-rusi na hinatak din dito na hindi umaandar. Unahin ko muna itong Rider J5 na ito. So guys, ngayon puro hindi naandar yung mga unit natin. May pa-chocolate pa si Mrs. Tanggalin ko po itong battery, check natin. Kuha ko ng test light. Checkin natin yung battery nya. Una ko muna ipag-check ay test light. So yung isang terminal lalagay ko sa negative. Tapos ito po ang test light natin, ilagay natin sa isang terminal. Nako, wala na talaga. Battery din na ito. Maaaring ito ay nung itinigil niya 3 months kasi hindi napapaandar daw maaaring na self-discharge. Wala na, oh. So check natin sa tester. Yan, nakasit sa DC. Check natin. Negative, positive. Ayan, 1.61 volt na lang. So talagang drain ang battery niya. So para makapag-diagnose tayo ay palitan natin ang battery. So ito, pagka ganito, maaaring kung ito ay talagang nasira lang yung battery, napatigil at nasira ng battery, hindi na check ng may-ari, aandar na to pagka battery lang ang problema. Kasi pag talagang itong FI, pagka lubat ang battery, sabi ko nga, walang 12 volts na constant. Yung fuel pump hindi gagana. Yung computer box natin ay yung may constant volt din yan, 12 volts. Ganon din yung sa ignition coil, may constant din 12 volts yun. So hindi talaga mapapaandar, hirap paandarin. Kasi pagka 'di ba sa mga dekarburador yung hindi FI, umaandar naman kahit lubat ang battery.
Pero itong ipine, subukan natin mga guys. Kasi kung nagkakarga naman ito, kung nagkakarga, so tingnan natin, iilaw dapat yung neutral pagka sinipa ko. Pero hindi pa rin niya kayang paandarin. Gawa ng hindi niya kayang i-reach agad yung 12 volts sa unang sipa na yung charging. Kaya talaga dito dapat malakas yung battery. Pero pakita ko sa inyo mga guys. Yan, sisipaan ko ha. Pag ito kumakarga, ang charger niya, dapat iilaw yung neutral niya. Pag inon. Wait lang mga guys. On yan, naka-on yan ha. Tapos, titingnan natin kung ilang volts sa sipa. Yan, ilalagay ko yung aking tester. Yan, nasa DC tayo ha, 0 volt yan. Yan. Ilagay ko na po, positive at negative ano. Yung ating tester. Yan, siya ay 0.61 volt. Sisipaan ko po. Sisipaan ko. Tingnan natin kung ilan yung, kung nakarga yung ano niya. Pababa ng pababa yung reading ah. Wait. Tigas ah. Hee. So ayan guys ha. Ayan. 0.25 volt na lang. Drain talaga. Sisipaan natin, aangat yan. Pag nagkakarga yung kanyang charger. Sipaan ko po ha. Yan, nagiging 2.9. So ibig sabihin, hindi pa rin kaya talagang paandarin kahit nagkakarga yung kanyang ano po, yung kanyang charger. Kasi 2.9 lang po. Sabi ko nga sa inyo, ang constant volt na niyan, ang computer box may 12 volts siya na constant volts. Yung fuel pump natin may constant volts niya. So hindi kayang paandarin. Kahit nakakarga yung ano natin pag ipay, yung ating charger. Unlike sa mga decarburetor, ano po, sa mga hindi ipay, na kahit walang battery ay umaandar. Kasi yung CDI kaya supplyan ng kahit mahina lang yung voltahe na galing sa charger ay umaandar agad siya. Tingnan natin kung iilaw itong neutral pag sinisipa. Pag umiilaw yan, ibig sabihin nagkakarga. Ayun mga guys, umiilaw oh. Ayun oh. Nagkakarga talaga, kaya lang mahina. Hindi kayang paandarin. Gawa ng sabi ko nga ay 12 volts dapat. So papalitan talaga natin ito ng battery mga guys. Guys, pinalitan ko na ng bagong battery. Ang kinabit po natin ay OD brand. Ito po ay Thailand brand kaya medyo maganda rin po ito. Recommended ko po ito. At kung gusto nyo bumili ay mayroon po tayo ditong stock sa shop ko po sa Antikin. Yan o, 12.73 volts. So check na natin kung aandar na ito. So neutral natin. Check na po natin o natin. Yun, makita nyo mayroon ng neutral indicator. Tapos yung ipay niya namatay. So possible aandar na talaga to. Tsaka makinig nyo, mayroon tumutunog yung fuel pump. Yan, ibig sabihin gumagana yung fuel pump natin. So paandarin natin. Yo. Yun. Kumandar na mga guys. Battery lang po ang kanyang naging problema. 3 months na hindi ginamit na may-ari. Hindi na paandar rin pala, battery lang. Okay. Okay na po.